I'm filming! Okay. No, I said I'm filming. Is it good? No, it's yellow. Look at me. What do you mean? I'm yellow. But it's alright. Today, gagawin ko yung aking Divisoria haul. At saka meron din ako mga nabili sa Mumuso. Hindi ko alam kung paano ko siya i-pronounce ng tama. Kasi nung nandun kami, lagi namin siyang parang pinaglalaroan i-pronounce. Mumuso, ganun. Pero yeah, Mumuso ata. Parang Daiso lang, pero Korean. Kasi diba yung Daiso Japan. Pero yeah. Pero ipapakita ko muna sa inyo yung mga stuff na nabili ko sa Divisoria. If you guys haven't watched the vlog yet, I will leave the link of the vlog below. And pasensya kung medyo iba yung quality. Obviously, nasa ibang setup na naman ako, and medyo I look yellow. We tried to replace the bulb in here with yung cool white, yung hindi yellow, pero yellow yung ano, kasi for some reason yung cool white hindi nag-work dito. Like, meron akong white doon, but yeah. If you guys have been watching my vlogs, you would know the struggle. Anyway, I will go ahead and show you guys the stuff that I got from Divisoria. So, pumunta kami. Kasama ko si Kerwin at saka si Kim. Hello, mga bears. Thank you so much sa pagsama sa amin. Hindi naman siya ganun karami, pero marami siya tingnan kasi malalaki yung binili namin. So, meron akong dalawang malalaking bags dito. Looks like that. No, magsisimula ako dito. As in, dinala ko talaga yung bag dito. And, ito, hindi siya galing sa Divisoria. Galing to sa Landmark. Kasi sobrang mahal ng shuttlecock dito. Like, isang shuttlecock, $20. Pero I'm pretty sure yun yung, like, legit na shuttlecock talaga. Yung pang, ano, alam nyo na, yung pang badminton talaga. Eh, yung hinahanap namin dan is para laro-laro lang naman. And then, ito, nabili ko sa Divisoria na talaga. Hindi ko alam kung saan banda sa Divisoria. Basta, dumaan lang kami. Galing kami ng 999 ata nung, tapos meron kaming nadaanan, meron kaming nakitang mga ganito. Nagbebenta sila ng mga beddings, tapos meron din mga ganito. And yung theme kasi sa bahay, hindi naman theme, pero yung mga accessories sa bahay ni Dan is mga ano, gray, like yung carpet namin, gray. So I decided to get this. It feels really nice, you guys. And it was originally 150 pesos. And natawadan ko si ate ng 130, and I'm so proud. Sabi ko, pwede 100, tapos ayaw niya. Sabi niya 130 lang daw. So 130, dinalawa na namin. Hindi siya like perfectly magkapareho, pero okay lang kasi sa magkabilang banyo ko naman sila ilalagay. So yeah, I'm really happy kasi sobrang ganda sa feeling. And 130, I think it's really not that bad. I-compare sa presyo dito. Yung mga ganito siguro nasa like $10 siguro yun. Like that $10 is 350, 360. So yeah, ito okay na okay. Maganda pa yung material niya. Oh, as in sobrang ganda. So yeah, we got that. And then, isa pang malaking purchase galing sa Divisoria is this one. Ito nabili namin sa, sabi ni Kerwin, ano siya eh, parang bagong Divisoria Mall. Ano siya, umakyat kami doon, hindi ko maalala, 3rd floor ata yun or 2nd floor. Basta ang daming backpacks doon. And nakita namin to, and perfect timing kasi naghahanap si Dan ng backpack na hindi ganun kamahal, pero matibay. Ito hindi siya ganun kamahal, 680 siya. Sana. Tapos natawaran namin siya ng 600. Hindi ako pro na shopper sa Divisoria, you guys. So, kung meron mang like namamahalan kayo dito, it's because hindi ako marunong tumawad. Pero yeah, ito 680 sana siya. And nakuha namin siya ng 600 lang after namin tinawaran. And meron siya nakalagay HP. I'm pretty sure it's not legit HP. Pero ang ganda ng quality niya. In fairness, ginamit na to ni Dan as hand carry. Ang dami mong malalagay dito. Like, meron siyang compartment dito. Merong compartment dito. Tapos meron pang main compartment. And yeah, maganda siya. Maganda siya para sa akin. And nagustuhan din siya na Dan. And then, ito, my goodness. Nung nagpunta si Dan sa bahay namin last year, sobrang nasiyahan siya na gamitin tong ito. Ito pala is yung racket na pumapatay ng mga lamok. So, i-on mo lang siya. Tapos, kapag nahampas mo yung lamok, gaganon niya. Ganon yung lamok. Basta, alam niyo na to, ito. Nung nakita niya to sa amin last year, sobrang nasiyahan siya. Like, siya talaga namamatay ng lamok namin. Last year. Tapos, last year, 2016, di ba, pumunta din si Dan sa amin. And, bumili kami ng bago nito. If you guys watch my Philippines vlog, malalaman niyo na bumili ako ng ganito sa Ace Hardware. And, sobrang nagustuhan din yun ni Dan. Sabi niya, gusto niya daw iuwi dito. Sabi ko, bilhin lang tayo sa Divisoria kasi I'm pretty sure makakahanap tayo ng ganito. So, naglalakad-lakad kami. I'm not sure kung saan yun. Nakalimutan ko na. Pero naglalakad-lakad kami. Tapos nakita na ito na Dan. Sabi niya, hala, gusto ko bumili niyan. So, bumili kami agad-agad. I think this was
parang 100 pesos ata siya. I think 120, tapos pinatawad siya agad-agad ng 100. I forgot. Pero yeah, ito lang naman ay pamatay ng lamok. Wala naman kalamok-lamok dito. Gusto niya lang talaga magkaroon ng ganito. That's why he got this. Nagpunta kami sa 698. It was actually the very first shop na pinuntahan namin. So, nagpunta kami sa 698. Ito muna is yung YouTube mug. Ito actually yung display na nila. It looks like that. 44 pesos lang siya. Tapos may 20% off pa siya. Bibili sana sila Kerwin. Bibili sana sila Kim. Kaya lang, isa lang yung natira. So, nagparaya sila. Sure, nagparaya talaga sila. Tapos ako na lang yung bumili. Hindi pa to nakarap ha. Nirap na lang ni ate. Kasi nga ito yung display nila. And gustong-gusto ko magkamag. Kasi if you guys watch me, alam nyo nagko-coffee ako every day. So, yeah. Ito naman, si Dan yung kumuha. At first, akala ko ibibigay niya sa akin. Hindi pala, ibibigay niya pala sa best friend niya. Ano siya? Rape whistle. So, kapag pinres mo to, ano daw siya ng ingay. Meron nito si Mika yung friend ko dun sa Manila. And yeah, press here to activate whistles. It's actually a really good pang self-defense. And then, I got this kiss proof. Actually, si Kim yung nagbayad nito. Kaloka si Kim. This is 50 pesos. Sabi kasi ni Kim of Kim's Collections 2015. Kasi diba magkasama kami. Sabi niya, ang ganda daw nito. Sa lahat daw ng liquid lipstick na nagamit niya, ito yung pinakamaganda. So, sabi ko, sure, I will give it a try. Ito yung Me Now Kiss Proof Matte Long Lasting Liquid Lipstick. I have two shades. So, yung una is shade 212. Para siyang movie na para siyang deep movie na shade. Wow, I like this. Wait, iswatch ko muna silang dalawa before ko ipakita sa inyo. Diba merong nagsabi na yung Me Now, parang hindi siya FDA approved? I was kinda iffy to get this. Pero sabi kasi ni Kim, ang ganda talaga. So, ganito yung shades niya. Ito, 205. Ito, 212. Parang gustong-gusto ko itong itry itong shade na to. Pero yeah, that looks like that. I will let you guys know sa vlog ko kung ano siya, kung maganda ba talaga siya. So, we'll see. 50 pesos lang siya each. Again, hindi na kami tumawad kasi meron na siyang price eh. Like, oh, dito nakalagay na 50. Tapos 50, ang mura na niyan ha. Ang dami kong plano na bilhin sa Divisoria, you guys. Pero kapag nandun ka na, parang nawala na ako. Gusto ko pa naman sana bumili ng isang pack ng hair tie, yung mga ganun. Kasi 'di ba dito sobrang mahal ng mga ganun. Pero anyway, hindi ko na siya naalala nung nandun ako, hindi ko alam. Parang sobrang na-overwhelm ako sa Divisoria. Anyway, ito yung next. Ito yung pang ng toothpaste. Parang gusto mong tipid din ng bongga yung toothpaste mo. So, parang i-insert mo siya dyan. Yeah, perfect siya. And parang 18 pesos lang ata to. And then, itong mga to, actually, hindi ako yung bumili nito. Pero sa Divisoria sila galing. Binigay sa akin ni Kerwin. Thank you, Kerwin. So, he got me this BK Matte Nail Polish. Yan, ganyan yung itsura. Very nice color. And then, he got me this as well. Real Techniques. Na, obviously, hindi siya totoong Real Techniques. Gusto ko kasi gumawa ng real versus fake ng Real Techniques na sponge. So, ito yung fake. Hindi ko alam kung magkano siya. And then, ito din. ColourPop na Ultra Matte. Ito yung the shade Lax. I actually do not have the shade Lax, you guys. Pero, okay lang yan. Nagpabili ako kay Kerwin nito kasi gusto ko sanang gawin yung yung fake at saka yung fake versus real na video. Pero wala ako ng shade na Lax eh. Maybe kapag nagkaroon ako ng Lax, gagawin ko yung video na yun. But for now, wala pa. Pero yeah, thank you so much, Kerwin. Ito, hindi siya from DV. Ano siya? Sa labas siya ng Divisoria. So, lumabas kami ng Divisoria and sabi ni Kim, Recto na daw yun dun. So, pumunta kami ng Recto and nakabili ako ng sandals, you guys. Actually, dalawa to. Yung isa ginamit ko, so nandun sa labas. Yung isa brown siya, na wala siyang ganito. So, yung first pair, ganito yung itsura niya. 70 pesos lang siya. Siguro kung meron pa ako nakita na gusto ko yung style, mas bibili pa ako ng marami. Kasi ang mura, 70 lang ha. Hindi na kami tumawad kasi ang mura na ng 70. So, ito yung una binili ko. And then, meron siyang gold dito. I think I will remove this gold part kasi hindi ako masyadong hindi ko siya masyadong bet. Like, siguro ko ito lang dalawa bet ko siya. Tapos, yung isa, brown. Tapos, walang gold. Like, parang ganito lang siya, pero brown. Ginamit ko na siya kanina, nandun sa labas. Pero yeah, I got 2 pairs and I'm so happy kasi sobrang mura lang nala. And yun na yung lahat from Divisoria. Now, I will show you guys the stuff that I got from Mumuso. Dami kasi nagtanong sa previous vlog ko kung nasaan yung Mumuso. Sa ano siya? Inside Lucky Chinatown. Hindi ko matandaan sa kung anong floor siya. Basta sa Lucky Chinatown siya. Nandun yung Mumuso. Tapos parang ilang blocks, parang ilang shops lang. Yung katabi niya, Daiso na. Ganun, basta nandun. Ito, si Dan yung kumuha na to. Mumuso na, mouse. Ito lang, mouse. Kasi gusto ni Dan magka-mouse. Hindi kami bumili ng mga gadget, churva,
sa Divisoria. And yung Mumuso parang ano naman siya, trusted naman siya. So, bumili kami nito. Medyo may kamahalan, 2,000, no, not 2,000, over 299 pesos para sa mouse na to. Pero hindi akin to kay Dan to. So, yeah. And then I got this removable cosmetic cotton, 100% pure cotton. Ano siya? Parang makeup remover cotton. Akala ko, nung pagkita ko sa kanya, malaking cotton pad. Like, ganito kalaki na cotton pad. Hindi pala yun, guys. Mali pala ako. Cotton pad lang siya na maliit. Tapos, nirolyo lang siya ng ganito. So, ganyan. Sobrang ninipis na cotton pad. Nung na-realize ko na hindi pala siya ganito kalaki na cotton pad. Akala ko kasi ganito talaga kalaki. Tapos, pag ganan yung kuha mo, hindi ko alam nakarolyo pala siya. Nung na-realize ko na nakarolyo siya, sabi ko, hala, hindi ko magugustuhan yan. Ang nipis-nipis niya. Like, paano ko yan magagamit? Kasi I use cotton pad sa deodorant ko. Kasi, diba, I use the RMK deodorant. Tapos, sa toner ko din, ginagamit ko siya. Pero surprisingly, I actually like it. Sobrang nagustuhan ko siya pag-remove ng nail polishes. As in, sobrang ganda niya pag-remove ng nail polishes. Tapos, pag ano din, pag-apply ng toner. And okay na okay siya, you guys. Kasi hindi siya nakakasoak ng sobrang daming product. So, yung nalalagay mo na toner, yung nalalagay ko na toner, yung enough na toner lang talaga para masoak yung ito. Kasi ginaganon ko siya. Ganito kasi siya kalaki. Ganito siya kalaki. Fino-fold ko siya para maging makapal siya ng konti. And ito, nilalagyan ko ng toner. Ganyan kadami. So, konti lang yung nalalagay ko na toner. Pero, naaano niya naman yung whole face ko at saka yung neck ko. So, actually, mas tipid siya. Tapos, hindi siya nakakasok ng sobrang daming product. Kasi nga, hindi naman siya ganun ka makapal. So, I actually ended up really liking this. I will continue using this as my, like, cotton pad na talaga. Pang makeup remover, I don't think, like, it's good to remove, like, makeup kasi nga manipis siya. 99 pesos lang siya and hindi ko alam kung kailan ko pa ito mauubos kasi ang dami. Oh, nakarolyo talaga. Someone said on my video na sobrang soft daw nito. Hindi ko pa siya na-feel kasi wala din akong gunting. Hindi ko siya ma-open. Pero it looks like this. It's basically a brush, cleansing brush na like gagamitin mo kapag nag-apply ka ng cleanser. Sobrang excited na ako gamitin to. Next one is this cable. Si Dan yung kumuha nito. Cable lang para sa phone ni Dan. And then si Dan din na yung kumuha nito. Suklay. Kasi diba na-mention ko sa video ko na lagi ko nakakalimutan ng suklay. So, ito na yung pang-travel na suklay namin. It's actually really cute. Mahal nito suklay na to, ha? Like, kung ako lang hindi ko to bibilhin, pero sida namumurahan siya ng bongga eh. 149 pesos para sa suklay na to. And then, merong gunting. Actually, hindi to sa Mumuso namin nabili. Nabili namin to sa Landmark. Si Dan din kumuha nito. Hindi ko alam kung bakit siya kumuha ng gunting. Meron naman kaming gunting. Pero this is only 60 pesos. 59.75. Then, itong mga natira dito is yung mga binigay sa akin ni Kerwin na from Mumuso din. So, he gave me this soft lipstick from Mumuso. Sobrang ganda ng packaging. Let me open it. Sobra naman yung packaging niya. Mamaya ko na nga i-open. Gagamitin ko na lang siya sa vlog ko. And ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung itsura niya. Mascara. Sabi niya ang ganda na ng mascara na to. Actually, binigyan niya din si Kim. Ginamit ni Kim agad-agad. And maganda naman siya. So, we'll see. And then this one is the Smooth Black Matte Liquid Eyeliner. Ooh, I'm excited. Wala ako masyadong maraming liquid eyeliner kasi hindi naman ako mahilig gagamit ng mga ganun. So, yeah, exciting. In fairness naman talaga sa packaging ng Mumuso, very sturdy ng packaging nila. Hala, nag-set na yung lipstick. Yung minaw, nag-set na sila. Oh, super matte na sila. Ay, okay. Ito yung matte na liquid eyeliner. Hala, in fairness, ang bango. Yung liquid eyeliner yung mabango or yung lipstick? Ay, hindi pala. Yung lipstick pala yung mabango. Pero, yeah, ganyan siya. Very black in fairness. Ooh, nagsiset na siya. Yung dito na part, nagset na. Naging matte na. In fairness naman dyan. Thank you, Kerwin! And then, last thing from Mumuso is this eyeshadow palette. Wow! I think 99 lang din to. Pero it looks like that. Nice! Thank you, Kerwin. At saka thank you din, Kim, sa pagsama. And yun na yung haul ko. Akala ko ang dami kong nabili. Hindi pala ganun kadami yung nabili ko sa Divisoria. Sana sa susunod na pagbalik namin, makabalik kami sa DV. Kasi sobrang ganda mag-shopping doon. And sobrang mumura. So yeah, I hope you guys enjoyed this video. Please do like this video if you enjoyed watching. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in the next one tomorrow. Do not forget to get bye! Punta kami sa Cotton On Body kasi ang daming sale. Sale. Take that. Dito kami sa Typo. Ito 50 cents lang.